Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng raboki. Ayan. At meron din po tayo ditong fried gyoza. At meron tayo ditong mango shake mga kapudibis dahil malamig yung panahon. Nagmalamig kami. At meron kami drinks natin, tubig. Mga kapudibis, wala po tayong online collaboration kaya try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamong kay Kapampangan. Mga tana po. Opo. Ayan. Kanina niluto na po namin yan. Yes. Makikita nyo din. Paano natin po. Titikman natin mga kapudibis. First time namin nagganito. Opo. Unang subo na tayo. Siyempre, meron kaming chopstick. Ang daming cheese nito. Oh. Yes. Bago po siya. Mainit pa. Haluin natin. Ayun yung masarap kapag mainit na. Oo. Kapag malamig na hindi na masarap. Umuusok pa. Oh. Masarap to. Madaming cheese. Yes. Yes tayo. Ang sarap. Napaka-creamy ng noodles. Yes. Umuusok pa, no? Sarap. First time natin natikman yung ano no. Yung ganitong kadami na ano. Ang daming cheese. Cheese. Masarap. Tikman natin tong ano. Sarap din nito. Ang tawag dito ay fish. Fish. Fish rice? Ay, fish rice ba? Fish. alam di mo makakain. Hindi alam. Mga kapudibis, huwag yun ako. Bahas hindi ko alam talaga. Sausage po. Ito din. Ano yun? Huwag mo nang talungin, kumain na lang tayo. Enoki. Enoki! Sarap. Sarap, no? Yes. Meron din tayo na dito. Fried gyoza. Mas masarap talaga natin ng ano. Masarap may noodles. Pinapahirapan pa yung sarili namin, no? Putulin mo mga bata. Kailangan wag nang pahirapan yung sarili. Ito, Ha? Sorry. Kapali pala.
Sarap. Siyempre mga kapatid, meron tayong hotdog. Hindi ganun kalaki. Bilog. Bilog lang. Sabay tayo. Susubo lang. Huh? Bakit? Na. Pinakita ko lang kasi walang cheese. Ay, meron. Naulang yung wala. Nauna lang yung wala. Ano na tayo? Shake muna tayo. Malamig. Ay, mga kapudibis, meron kami ganito. Kasi, tagulan na kaya meron kami ganito. Cheers! Ang sarap ng ano, mango tapos ang dami niyang... Ang tawag dun sa bilog-bilog. Sago? Sago ba yun? Sago, di ba? Gulaman. Basta, ganun na yun. Kasi mga kapudibis, kanin lang ang alam ko yun. Kanin tsaka ulam lang eh. Eh, huwag niyo na akong basa. Pwede naghanap siya ng rice. Oo. Paras. Init. Sarap. Musok pa. Sobrang pawis. Mushroom. Ito na. Ay, tikman natin yung mushroom. Ganyan yung lasa yung mushroom, no? Bakit? Matabang. Pero masarap. Na? Ngayon din ako nakakain ng mushroom. Ikaw? Totoo? Mushroom yan, oh. Yung hindi yung hindi iniiwa-iwa. Di ba kapag iniiwa-iwa yan? Nalagay sa spaghetti. Ano ba siyang nakadelata? Oo. Ganyan. Oo nga. Alam ko. Nakita ko syempre. Ha? Init. Init. Paano?
Init ah. Salamat. Kiss mo ako, malapit ng birthday ko. Oh, malapit na yung birthday ni Ate Albi. Makapudibis sa August 2. Paras. Tomato. Ang dami tapioca, no? Oo. Masarap. Oo, tapioca. Okay. Hindi ko nakakain yung sausage ay hotdog ko. Okay na yan, mga kapudibis. Tinipunta mo sa hanggang. Oo. Okay na yan? Oo. Mamaya ko na lang ubusin yung mango shake ko. Ayan mga foodie-bis, meron po kaming natirang konti ni BBM. Ang sobrang anghang talaga. Sinipon na kami ni BBM sa sobrang anghang. Nantok ako. Mga kapudibis, hindi namin naubos. Kaya, Hindi, shoutout ko lang si Cherry May Macalisang at si Regina May Banyares at si Siopaw Lepayat kay Baby Alison. Love you all. ayan. Tsaka, happy birthday kay Chen Lumubos. Lods, happy birthday Chen Lumubos. More Yan. birthdays to come. At saka si Sweet Lady Yes. Abby. Ayan, happy birthday po and get well soon po. God bless po. Yes. Mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, at syempre The Foodie Bee Vlogs at Kusinang Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love you. Paras.